Iprini-presentar ka Department of Tourism Regional Office Number 5 asin kan DZGB Legazpi ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta. Ini ang programa sa radyo asin social media para sa promosyon kan lokal na turismo lalo na ngunyan na nasa tahaw kita kan pandemyang COVID-19. Mga paagi sa pagbangon, kultura, artes, kulinarya asin magagayo na lugar sa Kabikulan. Magdangog, magpartisipar, maghiras sa programang Turismo Bicolandia. Aramon ta sa laog kan programang Aramon Yato sa radyo DZGB. Always number 1. Always at your service. Ngunyan, uya na ang sa indong mga anchorman, mga loli kan DOT5 asin DZGB. Nagatugang good morning po sa Saint Luca Boss. Welcome sa tayong programa Turismo Bicolandia Aramonta. Ganyan pong Wednesday. Parang mag-iisa yata ko ngayon Wala yung mga kapartners natin from DOT5. Parang busy sila ngayon, no? Dahil kadakon pong activity, sarabay-sabay, halos simultaneous ang mga aktibidades in connection kan mga pagpreparar mga tugang sa pagbukas bangkan turismo tanganing makakontribo mga tugang sa bukas kan ekonomiya. Ngunyan pong mga panahon na ini na apisar kan niya po mga tugang ang patakot kang COVID-19. So everybody sa tourism industry, sa mga hotels, restaurants, mga resorts, mga tugang, pabakunahan na. Pagkirara ako pa sa lingkod, Mardilada yung iba, sadit-sada. Pero tiyan, pigalata na ibaan mag-come up mga tugang sa Zoom or sa sa cellphone or magdigdi si Chief Romel Natanawan. O kaya naman ay si Executive Assistant Yegne Bres para sa mga dagdag na updates mga tugang sa mga nangyayari ngayon sa DOT5. Dahil kanakagi pong simana nilansar dyan po sa Ayala Malls hanggang kasuudma ito po na 5 aldaw na farm maskuhan tourism fair na pinuotan mismo mga tugang ni RD Herbie Aguas para tabangan sa mga mga farm tourism sites digdi po sa tuya pong palibot sa Albay dahil bago naging regional director kan Department of Tourism mga tugang si RD Herbie, siya ang presidente pamayo mga tugang kan AFTOA, Albay Farmers Tourism Operators Association. So ang sa iyang panuntunan kaito na dahil magkurumpetensya kundi magtarabang para umangat gabos. So yan ang naging panuntunan ni RD Herbie during his incumbency mga tugang as president kan AFTOA. So para matabangan ito, nagkaigon yung pagkipag-uron sa mga malls. And then na nag-signify mga tugang ini na Ayala Malls. Kaya ginibo kan petsa 26 hanggang petsa 30 mga tugang itong farm maskuhan. Ang sabi mga tugang ni RD Herbie, this is one way of saying that we are now open. Yan po yung kanyang mensahe during the opening day, mga tugang the first day. Ito po na pagbukas kang parmaskuhan. So pinag-feature duman mga tugang not only the foods the produce kundi pati na ito po na
may mga farm tourism site kasi na pwede kang mag-start. Ano? Pwede kang magpa-booking. Magayon ang naging ano yan, resulta na may bumenta at saka namin bid, may nagpa-booking man. And I think may susunod po kayan. Duma naman sa SM. Sa SM naman gigibuhon, yung Parmaskuhan. Featuring mga tugang di Albay Farmer Tourism sites na padagos po mga tugang na pigtatabangan. And naging kapartner ang AFTOA sa pagbuhay po kan turismo. Sa kampanya kan DOT, malangan ita sindan guminibo kan giant Christmas tree. Mga tugang dyan sa sa DOT 5 office, regional office. Sa tabang mangkan Elmiro Dishi, pagkatapos ni Congressman Joey Salceda. So yan mga tugang na 5-day food and travel fair, may katuyuhan na i-engage sa mga local tourism, mga tugang, industry sa pagikan pagpromotir kan sa indang mga produkto as in destination. As in, ma-encourage na mag-travel sa Bicol Region destinations para masusteniran po ang recovery. Yan. Sabi ni RD Herbie, day man ngaya pwedeng mapundo. Kaya maski ang secretary, mga tugang kan DOT na si Bernadette Puyat, talagang pursigido siya na mabakunahan ang gabos na mga tourism workers tangani na pwede kang pigtataon nindang seal, safety seal, mga tugang, masiguro na ang mga destinasyon ready na magresibinin mga tourist, whether local man o foreign man yan, tangani na makatabang na makabangon sa ekonomiya. Taramtaman sana na pag turismo ng pinag-urulayan, mayroong parallel economy, di ba? Involving the transport sector, di ba? Mayroon tayong transportasyon pag-abot sa turismo, di ba? Eroplano, bus, tren, barko, yan. Di ba? Pagbaba ka yan dyan, halimbawa nag-disembark na, nagbaba na sa anuman na klaseng piglunada ninda, asunod ka na hanapon mga tugang, it's either yung tricycle, jeep, bus, taxi. Di ba? Ayan, or van. Di ba? So, iguanang may dagdag ng nakinabang. Di ba? So, kaya may employment, generation of employment and the business mga tugang sa turismo. Hindi lang yung mata mo ang busog dyan, di ba? Okay. Pagkatapos, mga tugang, mahanap ng pagkaon. Di ba? O di, sa pagkaon naman yung mga restaurants natin. Iyan po ang saruman sa mga pinagtutukan, di ba? Kaya perming pagturismo pinag-usapan, it's not only the sight, yung mata ang mabubusog, mga tugang, mayroon pang mga kaaraman na sabi nga innate o kaya inborn dyan po sa sarang lokalidad na dinumanan mo. Kaya mayroon tayong mga nabibigyan ng trabaho na mga natitrain na itong pigapuntang mga tourist guides, di ba? Local tourist guides na mag-istorya kung anong yaon dyan sa inda, anong istorya dyan, para pag-ali kang turista, pag-uli niya duman sa indang lugar na pinagalian, mai-istorya niya, oy, duman pala nga sa Albay, arog ka ini ang mga pagkakan, arog ka ini ang kultura ka mga tao, pagkatapos arog ka ini ang sistema kan transportasyon ninda. Sana lang day madara na arog ka ini kalang ko ang singil kang pamasahe. Ayan, pero inaayos na yan, di ba? Okay, pagkatapos, mga tugang, pag nagpa-share na, natural, nakakao na, mahanap na kiturugan. Ayan na po, mga tugang, kung may hotel, may apartel, may glamping, di ba? Yung glamorous camping na tinatawag. Yan ang mga bagong trend doon yan. Tent siya, na naka-elevate sa daga, may salog, air condition. Para ka rin nasa hotel. Kaya lang, nakatent ka. Ayan.
um, glamorous camping. Digdi sa Albay, mayroon yan dyan sa Aguas Farm. Di ba? Nandun ngunyan sa ibang mga areas, may mga nagkaigwamanin mga ano yan, mga bubugtak na kayan sa ibang mga area. Tanailing paninda na sarili sa pigahanap ang mga turista. Good morning kay Kuya Joe San Jose, kanap siya. Yan. Nakantabay si Kuya Joe. Advance happy birthday ngayon, Papa Mar. More blessings. Yan. Ako tabo ko parang ang birthday ko ta. Ano sige nandog ang kaedad ta. Ano, Jing? Sarang tumbling na sana. Magiging contemporary ko na sa mga may dual citizenship dyan. Malapit na Imagine to that. Mga sistema. Okay. So, duman sa mga kababayan iyo po yan kumain, and then may nakikreate pa yan na employment, mga tugang and opportunities for our farmers. Kaya yan ang suporta ni RD Herbie talagang padagos diyan po sa mga farm tourism sites and even naman po sa mga sabi nga ni lugar na pwede mong pasyaran. Yan Albay Farmers Bounty Village, one-stop shop. Yaw nagabos. If you will not go there and feel mga tugang the services or ito po na mga produkto na yaon po dyan, wala, hindi mo talaga ma-enjoy. Mailing mo sana, pero pasyaran mong kada sarong area. Halimbawa, magdumang ka sa lugar mga tugang ni Sir Dobby Francisco. Di ba? Organic farming. Bee farm. Dumang ka sa lugar ni na APSIA President Joe San Jose. Diyan sa Pili and Cacao Processing Center. Yun, kansang kaaging Aldo, may nagbirisita garong taga Malacanang duman o taga DA ito. Ayan, kami ali duman, pinasintarmi man yan kung ano po ang sistema kang kakao. Yan, very impressive. Okay? Pagkatapos, gusto niyong uminom ng presko, mga tugang na gatas ng baka. Diyan na mismo pick-up ko ang gatas ng baka. Pagkatapos diyan na pick-up proseso, napakasarap. Available po yan sa dairy box. Punta lang kayo dyan sa Albay Farmers Bounty Village. O yan, tourist destination yan. Na sabi nga ni talagang yan, dakulang bagay para sa sarong komunidad. Di ba? Nasabi ta nga sana sa sarong area talagang, halimbawa Albay, makakreate ka ng critical mass na tinatawag nila pagdating sa turismo. Ibig sabihin yan, pag nagdyan sa imo, day na siya mahali. Kaya dapat ang sarong area, day napapatod ang kasiraman. Day ito maisip ng imado man kita sa ibang probinsya nga o ibang region naman. Tama kasawa ang digdi. Pag abot mo digdi, alam mo sa naman yung volcano, wala na. Yeah, pero this time, wala. Bago na Hindi lang may yung volcano na ang pinupuntan, kundi pati yung mga produce ng mga farmers, pinupunta na. Di ba? Kaya ako nga, ganyan ako mag-produce ng litos. Makakontribo kita mga tugang because namagaraman ko na ang litos is scarce ang source, kulang ang source ni Salbay. So mga kangaipokan, mga hotel, mga restaurants, mga chef, di ba? May mga groceries dyan na kulang ang supply nila, naghahanap sila, kinukuha pa nila sa Manila kaya bahal. Kaya sabi ko, yung opportunity ditong COVID na ito, subukan nga natin. Nagpag-ibo kita kay greenhouse. And it turned out na maganda ang sistema. Pinaparami ko pa. Di ba? Kasi magyaan lang naman bagay yan. Kaya dapat marami kang aquaponics on the hydroponics. Salamat sa Longabelas Kalikasan Farm kay Sir Marlon Longabela sa paggabay. Ayan. At saka sa mga kagrupo
Salamaton po. Ayan, okay. So, talking with tourism, mga tuwag ngayon po yan, transportation, pagkain, istaran, di ba? Mga, ayan, farm, di ba? Kadakol na pwede mong gibuhon. Okay? So, dakulang bagay din ang pinagigibo dyan sa Kamalig na piganda ninda talaga sa mga ano yan, sa mga empleyado kan mga destinasyon dyan na talagang gigamita, gipigtuturoan ninda tangani po na maging okay gabos ang lahat, di ba? Okay. Si admin executive assistant Yeg Nebres nasa linya. Subukan na. Hello, Sir Yeg. Hello, Papa Mar, Marina, aga po. Ay, good morning sa inyo. Big kami masyadong oras ko niya na pagkaldaw. Sabi ko nga ni kasubago niya ako, simultaneous ang mga activities ko niyang kang DOT, kaya nasabutan tayo yan. But then, salamaton tabi Yeg na nag-connect katabi sa Samuya. Okay, ano ang pwede tiyang maiistorya ko niya sa mga kababayan? Tapos go ahead. Yes po, Papa Mar. Ngunyan pong aldaw, bigigibong-bibig ko niyan year-end assessment kung saan pig-assess me ang mga activities kang DOT5 kang mga nakakunya na taong 2021. Kasi at siya na pagkahapon niya po si RD sa Noida Park para sa simultaneous lighting. Pagkabanggi during the night, yaw po panahon yan ang Tourism Promotion Board sa pangingilap kang sa indang COO, magkakaiba po ki-dinner sa Sumlang Lake. Diretso yung aktibidad po papabaya hanggang December 3 expect what hanggang sa 5. Diyan po kami sa Naga City para mag-attend ng Regional Trade Congress in partnership with Bicol Regional Tourism Committee na kapanginap ni Sir Dan De Leon. Ayun. Okay. Sir Yeg, naarin ito so gigibuhon, may mga yari pa na farm maskuhan dyan sa sa SM? Hello, Sir Yeg? Hello, Papa Mar. Di ko masyado po na tawag po. Di natapos na baga so farm maskuhan digdi sa Ayala, di ba ka? Yes po, Papa. Ano yan? Tapos na so sa muyang regional, not regional trade fair, part po ito kang Parmaskuhan 2021 po. Nagtapos po ini kaso hapon. Ikaw naman po so Ayala Lake tapos na po. Ikaw na po ang SM Lake na mapuon po sa December 6 hanggang December 12. December 6 to December 12. Ayun, sa SM naman. SM naman po kita. Ayun, okay. So, nakulang bagay yan, nahiling ta so, yan, kaugmaan man ka mga farm tourism operators na naipresentar sa inyo mga produkto pagkatapos sa mga destination. Yes po, Papa. Pasal sa Papa, di ko nakaano po ko dyan daw sana po masabutan po dito. Pati po sa regional office kan DOT, diretso man po ang samuyang mga aktibidades para mapakaray ang sabi yung servisyo para sa mga stakeholders. Yes, sir. Okay. So, salam po kay RD and good luck po sa satuyang gabos. Hindi po tangon yan na maing mabuksan na ang turismo para po sa Kagabsan. Salamat po maritami, Sir Yeg. Thank you po. Thank you po. Yan, mga tugang Sir Siegfried Yeg Nebres, Executive Assistant dyan po sa Regional Office number 5 para po kan Department of Tourism. May kinalaman dyan sa mga pinag-ibo. Sabay-sabay, sabi ko na busy po sindangon yan, kapag assess, kaya ito po ng mga naging programa kan DOT for the past months, hanggang sangon yan. Pagkatapos, siyempre, ang iba pang mga pinag-iibo, si Sir Romel, nasa pag-assess yata kan iba't ibang mga tourism destinations. Tapos si Sir Romel ang chief dyan, sa accreditation. Siya ang kung pwedeng tugutan o dahi, di ba? Di pa share niya talaga saro-saro yan, hinihimay yan. Okay, so, anyway, duman po sa mga kababayan, tayo standby lamang para sa iba pa niya ng mga impormasyon. Oras niya to, alas 11:33 ng paggaga. We will be back. Sa Indukang
Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, buksan ang magic ng Pasko with Coke. Tibay, mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Panahon na naman yung Kapaskuhan. Panahon na naman ning mga kaugmahan asin pagtilipon ning mga pamilya asin mag-aramigo. Alagad mo niyan sa tahaw ning pandemya ang pagselebrar ning Kapaskuhan igwa ni mas nararong na mensahe. Iyo ang pagpagirumdum kan sa tuyong pagmakulog sa satong kapwa urog na sa mga natitios siring man ang pagdadanay ng pagkamot sa mahal na Diyos. Lugod na manunumpungan tang umboy na Jesus sa satong kapwa, bakusan ng ngunya na Pasko, kundi sa gabus na andaw ka sa atong pagkabuhay. Kay iba, kang sa kumbilog na pamilya, asin lokal na gobyerno kang Santo Domingo, ini po ang sa indong amigo, asin servidor, Mayor June Aguas, binapaabot ni Maugmang Pasko, asin ligtas na bagong taon sa indong gabus. Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito. Mahalagang magpa-screen at magpabakuna laban sa viral hepatitis. Tandaan, kapag may malusog na atay, siguradong sasaya ang buhay. Ugaliing magpakonsulta sa doktor para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CHD. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-hospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Kung most recommended ng doctors ang Wilkins Distilled Water, We highly recommend joining Worth a Win sa Wilkins promo. may chance manalo ng 1 million pesos. Weekly prizes na 50,000 pesos at instant cash
cash vouchers. Just buy 7-liter Wilkins distilled water to join. This is Marian. And Ding Dong Dan is saying, Kayo ay worth manalo at worth a Wilkins. Create a PayMaya account to join the promo. Promo runs from October 15 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1422 series of 2021. Worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Kahit nasa trabaho si nanay, may breast milk lagi ako dito sa bahay. Ang sikreto ni nanay para tuloy-tuloy ang pagbibigay ng breast milk kay baby sa unang 6 months at breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas kahit wala siya. Nag-e-express si nanay ng breast milk habang nasa trabaho. Parami na ng parami ang mga nanay na gumagawa nito para kahit umalis sila, walang mintis ang pag-inom ni baby ng breast milk. Galing mo talaga, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Lahara maserbisa tuya, maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan, Charlton Lahara madudulugan. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, ihanda ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matigas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise, pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kong Joey Sudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joe. Aramon Yato. Aramon Yato. Bueno, balik po ito sa Turismo Bicolandia Aramonta. Yan, saglit ito ka Aramon Yato na pong aldaw. Very busy sina RD, ano?
Mamaya pala, maduman siya sa Noida Park, sa Kamalig, para po sa lighting ceremony. Diyan po sa area ni Mayor Kaloy Baldo. Ayan, Tamara Kamalig, good morning. At saka magdidina sila doon sa sulong. Ini si Angel Rabason, ini aram ko nakaduman sa sulong. Di ba? Okay, so yan po tabi para duman sa mga kababayan mga padagos po yan na mga lakdang kang Department of Tourism para mabuhay po ang ang target bagay yung local tourism ang makakatabang. Kaya padagos pong pinagpapakusog yan. So mga lokal na turista, ay lingtan na talagang ang mga, particular ang mga farm tourism sites, talagang perming dakol ang nagdudumanta. Aram ni, doon na pag physical o social distancing ang pihanapon mo, yaw na duman. Di ba? Talagang mahiwas, malawak, no? And then, nagayon din ang mga pinagagiribo na sa mga area po ninda, padagos na nagiging Instagrammable ang mga pinag-feature dyan. Oy, good morning kay Sir Tiagi Arianda, kan 76 Farm. Yugonon mo yan na dahil sa grade niyang 76, na-inspirar sa mag-giboning farm. Pag nagdiyan ka sa 76 Farm, mga tugang dyan sa Sitio Israel, sa Barangay Bigaa, so kurso na daw ni Bunjing duman na pirilik-pilik na mga sira. No rin daw kita matawa ni Sir Tiagi. Sir Tiagi, mga nagatulong pilaso sana da sabi ni Bunjing, pagpalangoy-langoy yung yaman duman sa iyang aquarium. Yan, Alright, so basta yan, pag nagdiyan, tumumurang sa imong mga mga kamatian sa pigpig may gabat kang pig mamati, punta ka dyan sa mga area na yan. Aguas Farm, 76 Farm, Miris Biris, Hermino Roshi, asing kadakol pang iba, digdi po sa Albay. Talagang marirelieve ang sa imong yung gabat na pigdadara. Pag nagdiyan ka na kakaigo ng bagong pagiling sa buhay, di ba? Makaisip ka ng ibang pwedeng pagkakitaan. Pag nagpunta ka sa mga area, makailing ka mga pwede pala ito mga ideas baga na pwede mong darahon man sa imong area. Kaya yan dako lang mga nagkapasiriring dyan sa mga lugar na yan, magkape, di ba? Magkaon, discover kan iba-ibang mga produktong Pinoy. Kaya nga kung nailing po ka nakaaging si Man, napipresentar baga ni Sir Yeg na Nebres, na kasabay pirmi sa mga dudumanan mong lugar, itong kulinarya, di ba? Yung culinary kang Bicolandia, na ansaro sa mga attraction nyo yan, na isi-engage the tourist, mga tugang, to participate dyan sa pagluto, mga tugang, halimbawa, sarong putahe na paborito sa sarong lugar na limunan mo. Halimbawa, Pinangat, kung paano ang paggibo ka yan. Nasabi ta nga karakol na pwedeng gibohon. Kami, we have experience, mga tugang, that kind of entertainment and education sa turista. Duman sa San Pablo, na kanagdumang kami, kanaimbitaran kami, mga 3 years ago na kan National Commission Culture and the Arts, NCCA, nilibot kami dyan sa may parting Quezon area, sa Region 4A. Pero sa nadumanan mga tugang, itong nag-feature kan sa indang pagkaon duman, di manyog para San Pablo yun. Ginawa nila yun na parte kang turista, turismo.
Imagine, ako na-discover na ang lambanog palan. Pigirin ng ninda palan pag may okasyon. Duman ako nakaranas bonjengke. Sa sarong arampangan, pigpapalibot ang lambanog daing lampas. Pati babayi. Kung halimbawa may magpas, dapat may sumagot. Una ko, ang daradara ni... ang daradara ni Angel Mustasa. Lilipas din niyang bait. Aram mo kaming mga narog ka ng edad. Dahil nakadagko para si Libra, nagkapasalamat ta sana. Imagine nabig ko rin takos. Yako, kabanga pa lang kang buhay ko, broadcast. 59 na ako di ba? Ang buhay ko sa broadcast is nasa 36 day. It is 36 years. Ibiluin mo yan. Matasan na sa ako, kinit si Edwin. Sununan sa kami, di ba? Ako nag-start ako sa diet ako Diet ako nag-start. Yan hanggang sa balik kita digdi sa Albay, sa tinubuang lupa. Yan, dito na tayo ma-retire. Ayan, okay. So, yun ipinagano nila. Pondo man sa poon sa Burak, Kanyog. Yan ang pinailing doon pag-demonstrate Burak, Kanyog. Diba? Tapos, subuko na. Mga hanggang sa makabot duman sa ito bagang sukinudkud na asin ginibo ng sugulay. May mga lecture na pigtataramsin itong itong may sadiri kung ano ang mga pakinabang kan bawat parte kang kokonat. Na kada parte may pagkaon kang kakanon hanggang sa mabot ka dun sa pinakang main dish ninda. So digdigan sabi ninda, iyo man ngayon, ang mga demonstration ka yan, na engage mo sa na kung gustong magluto kang turista, turuan sa nakan chef, iyo siya na magluto man. Di ba? Bagong sistema yan. Pag-uli ninda, ito natutunan kita sa Bicol, masarap ito, tikman natin. Di ba? So, arog kaan. Mga tugang, actually, arog kang pag nagbiyahe ka, discover, explore, mga tugang, not only yung sight, yung hearing, kundi pati na yung taste buds natin, di ba? Para mas masatisfy kita. And relaxing din ang magpasiring talaga sa mga area na yan. Kaya lang siyempre sabi nila, pag mapasiring talaga dapat igwa ka ngayang balon. Kaya pinag-iipunan yan. Pinagpaplano, hindi yung ura-urada para ready ka for any eventualities. Di ba? So basta yan, ang assurance ko niya na ready na ang mga tourism sites preparar na, and then si RD Herbie mismo talagang naduman siya sa sarong probinsya para hilingon ang mga tourism potentials as in yung mga existido na mga akreditado ng mga tourism sites. Tangani na kapag siya naimbitaran sa anuman ng mga pagtaram, as in aram niya kung anong nangyayari sa Bicol, aram niya kung anong pwedeng i-recommendar niya kaya nagapot sa iya duman sa higher ups. So yan ang sarong bintahe, mga tugang kang gusto mong hands-on di ba? Tsaka matikas at tsaka open pa si RD Herbie, kaya padagos po siyang naglilibot. Okay, so yan mga kababayan ang satuya po ng mga dugang ng mga impormasyon. So, yan po mga kapatid, ang satuya pong Turismo Bicolandia presentation, ngunyan po na aldaw na ini Miyerkules. So ang sunod niya itong irilingan sa mga sunod na Miyerkules, pizza 8 ay tamang-tama Lunes pizza size upunan mga tugang dyan sa SM yung Farm Maskuhan, SM leg naman yan. Tatapos na sa Ayala, next week pala ito Monday pizza size sa SM naman kita kina Ma'am Claire Hariri. O duman naman na i-display kan mga
farm tourism sites ta and farm tourism destinations ta sa mga products. Okay? So, yan. It's a date duman. Magdurumang kita hanggang pizza 12 yan. 6 to 12. Yan po tabi para sa SM naman. Farm Maskuhan. Tabangan taan sa tuyang mga lokal na mga farmers, mga local tourism operators natin para po makabangon manggiraray matapos narapadong kang pandemya asin maging ligtas kita sa gabos na oras. Sa inyo po ka boss, thank you very much. Sa pangalan po ni RD Herbie Aguas, sino mas mga kapartner si Chief Romel Natanawan, pagkatapos si Executive Assistant Yeg Nebres. Yan, sa gabos na tropa dyan po sa DOT5, pwede po si Mardela Dengiba. Thank you and God bless. Bye-bye. Sa inyo